Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video magbibigay ako sa inyo ng ilang tips para bumilis ang inyong Facebook LITE applications. Okay guys, sa tutorial na ito is bibilis na ang inyong pag-scroll ng Facebook, tipid data pa para sa mga konti ang budget sa loads. Okay, bago natin simulan, so gawin nyo lang is click nyo ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Okay guys, simulan natin. So gawin nyo lang is punta kayo sa inyong Facebook LITE application. So okay, kapag mabagal ang inyong Facebook LITE, halimbawa pag nag-scroll kayo ng inyong Facebook, so nakikita nyo lang is yung mga blank na picture. So ibig sabihin na hihirapan siyang mag-load kasi mataas ang MB ng mga picture. So ayun guys, sa tutorial na ito bibigay ako ng tips para bumilis ang inyong Facebook. So ayun guys, sundan nyo lang ako sa tutorial na ito. Then okay, so gawin nyo lang is click nyo itong 3 line na nasa kanang taas na bahagi, then scroll down nyo, then hanapin nyo is yung settings. Okay, click nyo yung settings. Dito naman sa settings, so gawin nyo is scroll down nyo ulit, then hanggang sa mapunta kayo dito sa media and contacts. So okay guys, dito click nyo is yung photo quality. So okay, click nyo yung photo quality. So okay guys, dito sa photo quality na to, so nakalagay is selecting low quality, use less data, and help Facebook load faster. So ayun guys, makakatipid na daw tayo ng data, bibilis pa ang ating Facebook na application. So okay, bibilis yung paglo-load. Ang gawin nyo lang para bumaba ang quality, so ayun, click nyo itong low. So okay, so ayun guys, na-try ko na to kasi tinry ko na ilagay sa low. So halos parehas lang naman yung image, pero bumili siya ng konti kasi bumaba ang quality ng picture. So ayun guys, so yung picture naman is ganun pa rin, halos same lang sila nung sa high and sa low. Okay guys, yun lang, and sana nakatulong itong simpleng tips na to para sa inyo. And huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. I-click nyo na rin ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, thank you for watching.